Magandang araw, CSAF family! Welcome to Sunday Fast Track, where you ask real-life questions and we give you Biblical truths. Ako po si Patrick Estacio, mula sa Big Singles Ministry, at kasama po natin ang ating speaker, na si Paul Rivera upang sagutin ng inyong mga katanungan. Magandang araw, Paul. Magandang araw. Maraming salamat sa mensahe mo ngayong araw na ito. Happy New Year. Yes, Happy New Year. Happy New Year. Ano ang masasabi mo sa 2024? Ah, uh, um... 2024, bring it on. <laughs> Alright. Maraming salamat, Paul. Anong handa niyo pala, by the way? Oh, marami kaming handa ngayon. Kaming dalawa lang mag-asawa oh. So, tingnan natin kung anong makakain namin sa bahay. <laughs> okay, so praise God. O, una namin katanungan, Paul de Vera. Bilang isang tagasunod ni Kristo, minigyan tayo ng kasiguruhan ng banal na espiritu. Pero para sa mga kapatid natin, na bago pa lamang sa kanilang pananampalataya, hmm. Ano ang pruweba na nasa kanila na ang Holy Spirit? Mm -hmm. Maliban sa naniniwala sila kay Kristo at isinuko na nila ang kanilang buhay. Mm -hmm. Ano ang mga pangunahing pruweba na mayroon ng banal na Espiritu ang isang mananampalataya? Ayan. Ako yung ating diniscuss kanina no, na mayroong fruit of the Spirit na sinasabi. Mm -hmm. Yung fruit of the Spirit, hindi ito binipisyo lamang na gusto mo lang makamit kasi astig, di ba? Dahil o, Christian ka na ngayon, ito na yung mga napapalako. Pero ito yung mga nagpapakita at nagpapatunay na sinusunod mo talaga si Jesus Christ. Mm. At dahil sa pagsunod mo sa Kanya at yung buhay mo na aayon sa kagustuhan Niya, lumalabas itong mga values na ito. Ito yung fruit of the Spirit, love, joy, peace, patience, kindness, goodness, gentleness, self-control. Lahat ito, pagpapatunay Mm -hmm. na yung yung puso mo at yung isipan mo kalmado, secured sa Panginoon, kaya hindi ka nababahala kapag may pagsubok na dumadating sa'yo. Kayang-kaya mo. Bakit? Kasi sigur, may security ka eh. Meron kang pagtitiwala na kasama mo si Lord at hindi ka niya papabayaan. Yung ganong klasing buhay mga kaibigan. Yun yung yun yung benefit na ye enjoy natin. In, in a spirit-filled life, we really get to enjoy life to the max. Wow. Praise God, Paul. Ang ating pangalawang katanungan, Paul, nabanggit niyo po sa inyong mensahe na dapat ay parati tayong puspos ng banal na Espiritu. Hmm. Ngunit, may karapatan pa ba ang isang mananampalataya na lagi nang paulit-ulit na nahuhulog hmm. sa isang kasalanan na mag-asampang mapuspos ng banal na Espiritu? Hmm. At upang matulungan siya, ano nga ba ang mga madalas na maaring magiging dahilan ng kanilang pagkahulog sa kasalanan kahit na ilang beses na nila itong pinagsisihan at gustong talikuran? Po, oh, napakalalim nung tanong na yun. Alam ko, marami po sa ating mga tagapanood at tagapakinig na nakaka-relate dyan. Yung gust gusto mong magbago pero hindi mo magawa, mm. hindi, hindi lumalabas eh, kahit sa utak mo nakikita mo na eh. No? Ah, siguro para sa akin, it's not just what you are not to do. Hindi lang yung mga titigilan mo pero kailangan kung titigilan mong gawin itong mga bagay na to na unpleasant sa Panginoon may ipinapalit ka doon. So yung removal of the sinful things may kapalit na affection for the right things. Anong ibig sabihin nun? Yung passion mo at yung meaning ng pagbuhay uh, mo, kung paano ka nabubuhay, it has to be for the Lord. So it is it should be shown in your life yung affection mo, yung kagustuhan mo, di ba? ang sabi sa Biblia sa Romans chapter 8, we are more than conquerors through Him. Ngayon, kung talagang pagtatagumpayan mo yung mga kasalanan mo through Him, kailangan natutuwa ka doon. Kailangan nararamdaman mo sa katawan mo, sa isip mo, na ito yung will ng Lord. Ayokong, ayokong nasa labas ng will ni Lord. Dito ako tunay na mag-e-enjoy. Siguro isa pang idadagdag ko dyan, yung presence ni Lord. Yung pogi, 'di ba, presence of God inside. Yes. Hindi lang para sa mga pogi ito, para sa ating lahat ito. We uh, we should practice the presence of God para walang room for mistakes, walang room for sin, at walang room for temptations. All Maraming salamat, Paul. At para sa ating huling katanungan, marahil marami sa atin ang nagdarasal na maligtas rin ang ating mga mahal sa buhay. Mm. Ngunit, mm. maliban sa pagdarasal na kumilos ang banal na espiritu sa kanilang mga puso. Mm at pagbabahagi ng mabuting balita. Dapat rin ba nating ipagdasal na sila ay wasakin ng Diyos upang hmm. muling mabuo kay Kristo? Hmm. O mas dapat ba nating piliin na lagi na lang silang maging maayos at hintayin na lang iligtas sila ni Kristo? Naku. Wag tayo, wag nating isipin na may mararating yung O oh Lord, katagpuin mo na lang sila, Lord. Bahala ka na sa kanila. Hindi, kasi yung mga pagsubok sa buhay, binibigay yan pang gising eh para magising sila sa katotohanan, malaman nilang wala na pala silang kinakapitan. And yun yung opportunity para ipakilala natin sa kanila sino yung dapat nakapitan, nakakapitan nila. So kung pagdarasal natin yung mga kamag-anak natin, mga mahal natin sa buhay, ang ipagdasal natin, Lord, give them an encounter with you. Yung encounter na yun, Panginoon, if it will come in the form of a trial, in the form of grief, in the form of a challenge, Panginoon, tulungan mo akong maging present sa buhay ng aking kapamilya. Na oras na makaharap nila yung ganong klasing pagsubok, na naandun ako para hindi sila pabayaan, para ipakilala sila sa iyo, at para samahan sila as they go through that. Pero wag mong pagdasal na, Lord, bigyan mo sila ng kamalasan, bigyan mo sila ng mga problemang ganito, ganyan. Darating yon, Darating yon At kung dun yun ang paraan para gisingin sila ni Lord, gagawin yun ni Lord. Ang hingin mo kay Lord, Lord, bigyan mo ko ng compassion. Huwag mong hayaan na tinitignan ko lang yung mga kapamilya ko, pinagdadaanan nila yung mga problema, tapos ako wala akong ginagawa. Bigyan mo ko ng compassion na mag-reach out sa kanila at ipakita sa kanila kung gusto mong magbago yung buhay mo, kailangan mo si Kristo. Bigyan mo ko ng opportunity na yun. Yun siguro yung mas magandang dasal na gagawin natin. Talong lalo na 2024, marami tayong ipagdadasal, Pats. Amen. Amen sa maraming pagdadasal, Paul. <laughs> At para sa ating pagharap sa panibagong taon, Paul, tulad ang sinabi mo sa 2024, hmm. inibitahan po namin kayo to start 2024 strong in the Lord. Samahan hmm. niyo po kami sa ating nalalapit na prayer and fasting week na may tema na Prayer Experiencing God's Love. Ito po ang panahon kung saan bilang isang simbahan ay magsasama-sama tayo tuwing gabi mula January 8 to 13, lunes hanggang Sabado, 7.30pm Manila time. Imbitahan nyo na rin po ang inyong mga pamilya at mga kaibigan at sama-sama po tayong maranasan ang tunay na pagmamahal na galing sa Diyos. And that's it for CCF Sunday Fast Track. Happy New Year everyone!